kasi yung flight namin pa Vietnam tonight na punta po kaming Vietnam for a week. Excited din kaming makita yung mga kaibigan namin doon. It's the first time to go back. Excited po kaming pumunta doon and ma-meet yung aming mga kaibigan doon, yung kasama ko sa work dati, and i-visit namin yung company ulit with Anna this time. Sa mga bago sa ating channel, nagkakilala kami ni Mr. doon sa Vietnam. Doon, itong batang to, doon din nabuo. So made in Vietnam ang batang ito. Kaya gusto naming ipakita sa kanya ang Vietnam. Let's see kung gustuhan niya doon. Pero I have a feeling na she will complain a lot because she's not with her cousins anymore, and of course mainit din. But we shall see. Yun, and magkasama po kami ni Ryoko kasi hindi namin din sila sa SM. Kami din doon na kami maghihintay sa flight namin kasi alas 10 pa naman ang gabi yung flight namin. Sila mag-hotel sila sa Mactan Island. Yung flight nila 2 AM pa. Super happy ako na pumunta po siya dito. Nag-effort sila na pumunta dito kahit konting panahon na magkakasama lang kami ngayon pa, pero ang importante magkasama kami na nagkita kami after 9 years. And anyway, I'll catch you again na lang po mamaya, no? Ingat po kayo and enjoy sa video ito. Yeah, I think so. Yeah, you are 2 to 3 hours, and then I still have to buy stuff for my colleagues in Vietnam. And then yun, wala kaming masyadong dala. We're supposed to have, I think, 90 kilos.
I don't know, I think we only have less than 60. Kasi dalawang luggage lang yung dala namin. Yeah, we had 3 suitcases. We're supposed to have 3. But then, I think I'm gonna buy one in Vietnam if I find a cheap one. Good one. Good and cheap. Kita-kita naman tayo sa airport. Ito, wala to sa phone. Pasaway. Pasaway siya kanina. We're here. Maganda yung airport talaga namin sa Cebu. Bye for now, Cebu. Anna, zeg bye-bye, Cebu. Anna, doei Cebu. Anna, we doen 7 nachtjes vakantie. Het zwembadje. Dan gaan we weer naar huis in de Filipijnen. Punta na tayo sa Vietnam. Excited ako kasi first time nga ni Anna. And then it's first time to go back. So we're all excited. So pero pagod ako. Sige na, go. Ika, yes, Kaika. Yes. Nandito na, nag-wait na lang po kami na ma-open yung check-in counter namin because pa-open mga siguro 20 minutes open na siya. And ano pa 10:55 pa naman yung flight namin and it's only 6:35. Malayo pa yung oras. Good luck ng energy ni Anna mamaya. Wala na. Scott, what's that here? Hello, titas. Titas kan niet jou zien. Hallo titas. Hallo titas. Ayan, nasa line na kami pa-check-in na. Celebrate na. Ayaw ko? Yeah, we have to wait for... Walang patience. Masyado tong anak. Palaging mamadali. Gusto na daw niya sumakay sa aeroplano. He said, ik ben het leuk op de vliegtuig. Ja? Ik hou van vliegtuig. Anna vindt het vliegtuig leuk. Through immigration and security check, kakainis to si Ruth. Nag-check sa bag niya kasi may naiwan na naman siyang tubig just like last time. Cola, bottle na naman. Cola na naman. Kainis. Pero anyway, tapos na po kami and we're gonna look for food. Gutom na. Ana, okay pa naman yung mood niya. Yeah, wakan? Wakan, eten halen, Anna. Mama heeft ook honger. Rice met soep daar, oh. Dat is bonchon. Rice? Okay, we gaan rice eten. Diba, yung anak ko naghahanap ng rice. Tsaka sabaw. Diba? It's already closed here. Japanese kami for dinner. May Japanese curry, zero rich, and then gyoza, karage. Zeg maar, kain. Wie spelen ka? A few moments later. Oh my God. Nakakakaba. Diyos ko, first time ko. Pinatawag po ako. Tapos, pinapunta doon ako sa baba talaga. Yung kung saan i-check talaga yung bagahe. Yung may office sila doon man na chine-check lahat. Yung may nakikita silang
Kinabahan ako. Yun yung mga nakikita ko sa documentary ba, yung mga hinuhold kasi nga may nakitang bawal or like drugs or whatever. Pero, i-check ako sa inyo mamaya. Anyway, yung kanina, pinatawag kami kasi yung luggage ni Ruth, may i-double check sila na ano ba na spray daw yung nakita. So, I had to go down to have it double check. Ako yung pina-open naman sa sa luggage. Tapos, sabi na, may yung spray nyo, ganun, before I open the luggage. And then, kasi yung spray namin, yung anti-repellent na yung maliit, para kay Ana. And then, also, yung spray ni Ruth sa yung shaving cream niya. And then, I also bought perfume spray, and also cologne spray. But, yeah, when I opened it at nakita nila, sabi na wala naman daw problema. But prior to that, kasi tumaan na kami sa immigration, diba, kinuha muna yung passport ko. And then, pangalawang beses tinignan yung, yung boarding pass. And then, yung may nag-usher sa akin na staff dito, para dalhin ako dun sa baba, yung parang office talaga nila. Then, after that, I went through, kinuha ko pala yung kinuha ko yung passport ko ulit from immigration, and then I went through ulit security. Yun. Okay naman, pero at first I was like a little bit nervous, but baka may nakita doon, sabi ng staff sa akin, kasi ma'am, pag may nakita sila na bawal daw doon na check-in mo, most likely ma-offload ka talaga. But then yun, kung ma-offload ako, andito na yung dalawa na iwan dito, so lalabas din sila, no? Pero buti naman na it was okay. So, buti na din nun na nado-double check talaga sila ng ganyan ba. It was okay naman. It went well. It went fast din, and they were super polite din naman yung mga tao. So, okay naman. And Anna is okay. Ruth is okay. Are you okay? What? Almost like. It's like what we see on TV, no? Like border control. Kasi nanonood kami yung border control ba, yung pinifeature yung airports ba, like Australia or any airport sa mundo, no? Tapos kung paano chine-check ng ba yung mga bagahe, lalo pa yung iba na talagang nadadala ng illegal stuff ba, no? So buti na din na may mga ganong check ba, pero pag Diyos ko, diba? But yeah, it's only 8:15. May mga pa kami, may mga 2 oras pa po kami dito. And itong batang to, matutulog na to in a bit. Magiging irritable na to soon. So for now, okay naman siya. Not too bright lang. Iwak to. Yeah, siya. Nag-download yung pinsan niya ng laro. Yeah? Ayun. I don't think it's gonna be a busy flight. Dudong. No? Maybe not, because it's already 2 hours. It's like 2 hours left. Ja, wat moet ik doen? Zo klein. Wat moet ik doen? Sana makapag-relax ako doon sa Vietnam, sa Ho Chi Minh. Excited naman ako, pero parang pagod na pagod ako these days kasi ang dami namin inaayos sa bahay doon. Ang daming issues doon sa bahay namin. Not only yung toilet. Tapos basta marami pang gagawin doon and other stuff. So parang hindi din ako nakakapag-relax masyado pa, but I will try my best naman na mag-relax doon sa Vietnam. Sabi ni Rod, I will take Anna somewhere ko, no? Tapos hindi ako maglakad-lakad, sabi ko, hindi din. Sama tayo. And sad news pala, or sad siya na news kasi naalala nyo yung kung nanood kayo ng vlog ko dati, last year yun last year, siguro mga I'm not sure if that was April. Tapos pumunta ako ng Amsterdam, I met my Filipino friend, yung classmate ko sa high school. Parang sinamahan ko siya doon sa Amsterdam because he was there for work. Pumunta siya ng Denmark, tapos side trip sila, and then he went to Amsterdam. May office din kasi sila doon. In-invite ko pa siya sa birthday ni Ana, party ni Ana.
And then, sabi niya, hindi daw siya sure kasi nga maraming bawal sa kanyang pagkain. So, sabi ko, akala ko yung ano lang, yung hyperacidity or may problem siya sa tiyan, ganun. Tapos, like, yung dumating na kami sa Cebu, nag-post ako ng, ano ni Anne sa story. Nag-react pa siya sa story ko. Little did I know na nasa hospital pala siya. And, unfortunately, last night, he passed away. So, parang hindi pa rin ako makapaniwala pa na wala na siya kay sobrang masayahing tao yun eh. Sobrang masayahing tao talaga. Tapos, he's gone on Mother's Day. Ang sakit sa loob siguro sa nanay ba na nawala yung anak mo sa Mother's Day. Mother's gone. Gone? Like quite? Where? Mother's quiet. Chismosa talaga itong anak ko pa Mother's nakikinig quiet pala siya. again. Huh? Mother's quiet again. He's gone. He's not here anymore. Kuya Richie. Mama's friend din. Mama's friend. So yun. May group chat po kami ng high school na classmates and friends. Ana, ik ben Anit praten met de titas. So yun. Parang hindi pa rin ako makapaniwala. Pero last night naiyak ako kasi nasa group chat namin sa sa high school na tawagan daw. Yun yung nakita ko. So tinawagan ko kaagad. Tapos yun, nakausap ko yung kapatid yata yun or nephew na sabi niya, kausapin mo na siya, nakikinig naman siya after the operation. So, kinausap ko siya pero naiiyak na rin ako kasi naiiyak yung kasama niya. So, lumaban ka pa, ganun. Sabi ko, oo nga, Chi, ang dami mo pang gustong gawin and yung mga mahal mo sa buhay. Ay, pero sadly, hindi na niya kinaya. So, sad din. Sad talaga. And sabi ko sa asawa ko, tapos timing pa na alis kami, papunta kami ng Vietnam. Tapos 1 week kami doon. So, by the time we come back, siguro in time ba para sa libing niya. I hope I make it to the funeral. Kasama yung mga high school, high school friends namin and also yung classmates namin, schoolmate, sad siya na Mother's Day. Anyway, we still have 2 hours to kill. Mag-edit po ako ng video. I hope okay po kayo while watching this video and I hope yung Mother's Day nyo went well and you celebrated Mother's Day with your family. And kasi magbo-boarding na kami in a few. She's doing really well. 30 minutes na lang and maboboard na po kami. Yung kaibigan po si Ryoko, yung gate nila is we have the same gate pala. So, I don't know, maybe siguro maabutan pa niya kami kasi her flight is at 2 o'clock and then ours is like 11. Sana magpang-abot pa kami for the last time. Naulusan natin. Uy. We're finally boarding. Anna's already tired. Oh. Iman is moe. Hallo, zeg maar hallo. Helemaal achter, schat. Oh, er is deken. Er is ook een klein deken, Anna. Dekentje. Hier. 62, hier. Welke busnummers hoor? 62. Ja, doe maar zitten. Weer bij het raam? Bij het raam? Anna, kom, want mensen aan het wachten, alsjeblieft. Die plekken alle mooie. Die plekken. Nee, wij kunnen niet, Anna. Wil jij op het raam of niet? We request all passengers to occupy your assigned seats for the duration of the flight. If you are seated in an exit row, you are required by the Civil Aviation Regulations
We're back with Anna this time. Oh, daar naartoe mag. Dito na po kami sa Ho Chi Minh City, sa Saigon. Vietnam. Tenga po eh. We're just gonna get our luggage now. Ayan, pagod na yung ating aling maliit. Kasi ano na dito eh. Alauna. So, alas 2 na dito. Bilis lang naman. Dito na yung luggage namin. And what we're gonna do, mag-exchange ng pera. Nag-withdraw kami sa taas, pero mag-exchange din kami kasi may euros kaming dala, to be sure. Welcome, Papa! Vietnam. Xin chào! Emoy! Chukok na. Happy ang batang to. Anna, meer naar de wc? Nee. So we have a pickup here. Dito yung name ng dito na tayo. Narag na guys. And then, dito na yung name board namin. And I talked to the staff, but out to the yung mag-pick up sa amin. Pero, wala pa. Wala dito yung staff niya. So, we have to wait. Buti na lang catch up ko sila ba? So, mabilis lang. Sleepy pa naman na si Ana. Dito na si Kuya. Kinuha na yung gamit namin. Siya yung pick up sa amin. Yung nabook po namin na Airbnb, may free pick up service siya pag 7 days and up yung stay. But anyway, kita-kita na lang po tayo dun sa accommodation. Yung aming Ana ay talagang pagod na. One eternity later. Hello. Finally, andito na po kami sa aming accommodation. Sobrang init. Ana is really tired. Yan pa yung aming Airbnb. Yan, ito yung CR nila. Hindi ko na lang masyadong ipakita, no? Quick lang. May washing machine tayo dito. Or microwave. May stinik dito na Parang old building na siya. Pero okay naman. Malinis. And the thing is... Watch out with your phone, hè? What we can see. There's landmark. Okay. Maganda yung view namin dito. It's okay. I can just do it from here. See? Pakita ko sa inyo bukas. Ana, magnet o pamakan? Welcome to Ho Chi Minh City. We are back. We are so back. And i-end ko na po yung ating video. Maraming salamat sa pagsama sa amin. And kita-kita naman po tayo sa susunod na video in the next few days. Ang vlog natin ay andito sa Saigon. And 1 week kami dito. So, yung vlog natin siguro mga 3 or 4. We shall see how it goes. Kasi gusto ko din i-enjoy yung time with my family. But, of course, mag-ano din ako ng mga clips. Thank you so much for watching and see you na naman po sa susunod nating video. Maraming salamat. Doei, mush mush babush! Mush mush babush!